Okay guys, welcome to our tutorial kung paano maglagay ng output sa OBS. Okay? Okay, so from here sa OBS, okay, click add audio output capture. So kung ano yung naririnig mo sa earphone or sa mix ng laptop mo or ng computer mo, siya yung papasok dyan. So, type natin computer mix. Sana, okay. Tapos, select mo yung speaker, Realtek audio. Okay? So, mamaya i-explain ko ano ba to. So, okay. Ayan. So, meron na tayong computer mix. So, pag mag-try tayo, dapat lahat ng papasok dyan sa computer mix magkakaroon ng signal dito sa bar ng computer mix. So, mag-try tayo. Mag-open tayo ng audio. Ito, okay? So, sa aking earphones dito, naririnig ko siya. Pero sa OBS, walang pumapasok. So, paano natin i-troubleshoot yan? Okay, paano natin i-troubleshoot yan? Wait lang, i-resize ko lang. Ayan. So, paano natin ito troubleshoot yan? Nandito. Click mo yan. Palitan mo siya ng Realtek audio. Okay? So, see? Naririnig niya yan. So, pumapasok yung sound nito sa VLC papunta dito sa OBS. Yung OBS naman i-stream niya online. Okay? So, yun ang importante. Pag walang lumalabas na signal dito, ibig sabihin walang sound na pumapasok sa OBS. Dapat malinaw yun. Balik natin. Okay? So, sound device, USB sound device, naka-play yan. Lagyan ko lang ng audio. Walang pumapasok sa OBS. Okay? Palitan natin itong sound device. Gawin natin Realtek audio. Yung built-in na sound system nitong laptop. Okay? So, lagyan natin audio. Okay? Hello. Ayan. Okay. So, bakit siya pumapasok dito sa recording? Lumalabas din. So, ganito yan mag-route. Punta ka sa control panel. Yan. Mag-route. Ira-route natin yung device. So, sound. Click sound. Okay. So, punta ka dito sa recording. Okay. So, dito sa stereo mix, para lumabas siya sa aking USB sound device, properties, listen to this device, and then click mo itong USB sound device. Okay? Okay. So, ganon. Okay, so, next. Kung may computer mix, kailangan nating ng source. Paano kung gusto natin ilagay yung mixer dito sa computer or sa laptop? Gusto natin yung lumalabas sa mixer or sa other source ng sound papasok sa laptop. So what we need is
this wire. Ganitong wire. Okay? Dulo-dulo. Okay? So, dulo-dulo. Nga ay 8 is this ayan yung mag-focus. Basta 8.5. 1/8 pang earphones. Now, ikakabit natin ito sa ating laptop. So, ito na. Tanggalin ko tong camera. Okay? So, ito yung laptop. So, kakabit natin dito sa may jack, audio jack ng laptop. Yung ibang laptop, so kinabit ko na, no? Yan. Again, kakabit ko. And then you will notice ito. Nagtanong siya, ano ba yung kinabit mo? Line in, mic in, headphones, speaker out, headset. Okay? So, line in daw. Pasok natin line in. Okay. Yung ibang okay, tanggalin muna natin. So, hintayin mo. Later na natin i-activate yan. Etong jack, kakabit natin sa output ng computer. Okay? Sa output ng computer. Dito. Sa speaker output. Okay? Speaker output. Now, kabit na natin. So, line in. Okay. So, may pumapasok na from the computer. Yan yung computer. Oops. Facebook yung nakaano. Baba natin. Yan. Yan. So, sorry. So, pumapasok. Nandito sa laptop, yun nasa computer. Now, yung aking microphone ay dito sa USB sound device. Mura lang ito sa Lazada, around 700 pesos. Okay? So, hindi siya ang ginamit ko ng line in kasi maingay. Merong humming. So, na-discover ko na pwede pala yung laptop na gamitin as line-in device. Tapos, pwede kang magkabit ng speakers dyan. Dito, rear out. Meron tayong front out. Meron din tayong bass out. Meron din line-in. Meron din pang optical. Okay? So, hindi yan ang ginamit ko kasi maingay siya. Maingay. Okay? So, balik tayo dito. So, meron na tayong mix, no? Computer mix. Kailangan natin siyang i-route. Ano ibig sabihin routing? Yung dadaanan niya. Balik tayo doon sa sound. Balik tayo sa control panel, tapos sound. Sa recording, etong sound device na ito yung microphone ko. Etong line in, ito yung Realtek audio, doon sa laptop. Okay, so right click, properties, listen. So listen to this device, speaker, Realtek audio. Papasok siya sa stereo mix. Okay. Next, para ito line in, papasok siya sa stereo mix.
Itong stereo mix, para marinig ko siya, double click or right click, listen, sound device. Diba ginamit ko yung jack, hindi ako po pwedeng maglagay ng earphones doon. So, hindi rin ako pwede magsalita, syempre. Kasi, hindi ka pwede magkabit ng mic kasi isa lang yung jack. Yun ang gamit itong USB device na ito. Or yung iba, sound interface ang tawag nila. So, maganda ito. Ito rin ginagamit namin sa recording. Okay? Sa church. So, para marinig ko siya, listen to this device. Okay. So, okay na setting natin. Okay. Now, i-try natin sa computer. From the computer. So, kunin ko itong camera. Yan. So, kita niyo yung mouse ko. Ito yung mouse ko. Ayan. So, ipi-play ko siya. Naririnig niyo? Binaba ko yung volume. So, walang pumapasok sa OBS. Nalagyan ko yung volume. See? Okay? Ang optimal dito dapat okay. Ayan. So, ganon ang maglagay ng audio sa OBS. Okay? So, that's it. So, I hope natulungan kayo dito. And, sa susunod nating video, ipapakita ko kung paano mag-stream online using OBS na nakakabit ang ating mga audio sa computer and plus itong camera. Okay? Camera. So, see you next video. Bye!